Mas marunong kasi lang maliro. Mas okay na. Gusto ko ng pagkakas mo na din. Kasi, kailangan. Bakit na lamang na yun ang tumatangis si Maiko? Sunang nasala ng bayan. Kaya salah ito na rin. Kaya anong hatang magkabiyan? Naning manong dati bestay lo kami. Sudah nama bestay. Dan diari bestay be. Jadi. Ano na sa mga niyang ito? Ang mga niyang ito? Ay,